Pagdali diha, kay naman kay schedule nga tuli. Na ba di ay? Na may schedule, libre man daw na. Na. Sakit mo kaya po na siguro ay. Tiguan na imo sakit ang gyapon. Okay, huwag ko patuloy ka rin sa ulo ka bata pa ko. Karoon na yun. Sige na, pagdali na diha. Pagdali na pa, pagdali na. Di lagi ko kung sakit kayo. Sa dili, katiguan nga nimo. Sakit kayo na ba? Eh, sakit-sakit diha. Sige na. Ah, sige, maumag ka na. Ah, sige na lang. Tuloy lang ko eh. Sa labong sa bata pa, wala nag patuloy, karon natiguan na nga. Ipang-uban na. Ayaw na. Ako na lang naman sa ulo. Kaniwa nga, way balansi. Ano, agod? Sige lang. Maumag ka muna. Dali lang ko. Sige na, patuloy na dito. Tutski unsa man kadiha nga nagpatulog-tulog man kadiha nga. Magpatuloy makaka dito ako daghan na nagpila dito, nagsugod na. Kulbaan ko eh. Ano man kulbaan man ka? Hadlok mo kayo. Ay susway kulba bangon na diha nako na. Nako na dana dito si kanang tunics o magpatuloy po lang tumo. Duha po ka po. Yawa niyo eh. Yawa niyo eh. Ay paglangay-langay diha. Oh, dera ang sayalo, so uto nimo ni human imong tuli unya. Ayaw, di ba? Kulbaan ko. Sige na, why kulba na. Ano ka sige na. Wala si tunics ito naghulat nimo. Paita. Sige na, maapas ako unya nimo dito ah. Ano na to, say? Atibar niyo lagi kay namo ko ni Kwan Stoli ron. Sa schedule tuloy ron? Oh, Kasi ito yung patuloy po ko. masakay na ka dre. Oo, saan ito gusto mo? Dagod ko koy mali ka. Balik yung turo. Punya na darat kaya. Nana, tara sa bak. Apa itu? Oh, ini wala ka na. Dia ulo mo no. Oh, dami kay. Patuloy ka ta. Okay, mali kali. Tawa mo ko kay mo may sige. Kung ko sino man higda-higda unta ko niya. Iba ka tani ma. Dari sakade. Madisgrasya hilon. Ayaw na ma. Tayo. So kasi kung kaya mo karon kung katestingan ba? Doon na makay Felix. Isabot mo kakulba sa kunduhan. Ori mo nuloy diri ay. Nakakay sa gym. Kanan ko tao dai ko. Di ko nawa mo siguro ani ay. Ay, kulbaan mo may rin. Yung nawa patuloy ka di ba? Pakisa akong motor eh. Dagang magkatao. Okay. Okay, kayo no? Kayo. Ayaw mo sila patuloy to. Sige, matik. Buwang na rabat ko ani ay. Hadlok mo ka. Asa ka dapat mo palista ma'am sa tuli? Dire. Dire ka. Dire. Mo dire ang kwan? Linya sa tuli dire. Ba sila sinuso daw? Kano mo ba kay? Mo ni listahan nila. 145 Oo, nasa Timbang ni? Asa na bita? Felix, ikaw sila napatimbang? Out. Ikaw dai. Di kakulbaan mo ko. Ayaw ba? Gusto mo din? Oo. Tuloy magkako din. Sige ah. Kulbaan kayo. Kulbaan kayo ba? A few minutes later. Uli. Kulbaan kayo. Kanya ako ng kurong ba? Pero, kanawag may bakan ko na kami singit dito ka. May bakan ko ba? Dito ka singit. Abing kapuya eh. Kung may isnag nga di hatag sa kuha. Ayaw na ba? Kanina raman ko kinupirahay. Tawag lang kong mga duha siguro katawagan siguro. Hey, next! Buwa man yun, no? Wala na ito na, wala kong pag-agisnag ko eh.
Oh, mau nih tayo, kaya berarti mo rin. Oh, mabulit mo? Ah, ako ah. Huwag ako ah. Ano yung tagami mo? Kaya karoon na ganag pa. Tuloy na buwang na. Buniti niya ako, buniti mo. Ako rin ay. Oh. Piyong. Uy. Sige, kayo malangit na. Lupa ko may bata din. Puyo tay. Relax tay. Wala mo. Taw-taw na ni. Sakit ni. Ay. Wala na sakit na? Sakit na. Okay. Ayaw, di ma. Mana ni Roday? Mana ni Roday? Dalawa na po ni Moy. Sabi kaya, gagahe kayo. Merabal bakwa. Ayaw, di ma. Gagahe pa sa baka nga. Humana tay, humana. Humana. Uy, nga kaya kung kaya yung Hindi na rin tahi, wait tahi. ayaw, di ma. Ito ko sa Butuli si Tunex. Sige, pagtiyabaw. Sobrang hirap kung huli ay nga. Binting mo na sa sin. At ang testing ba? Kung ano, puluban. Ako na doon? Buwang na po ang tunong tuli eh. Siguro sa mga kasawang patuloy na ganun siguro. Diri aga na yun, tiguan ko ito kanina. Pulpaan ko ba? Ha? Oo nga. Dagang ko ay ramat din kaya dagpua man ng binting gamit. Binting ni sa sin. Pulba ba ni tinigbasay? Ayaw, di ma. Wala na eh. Okay, di lang ko daw pagpuli na. Ano?